Bougainvillea. So ano na, happy birthday. Pasok Lunes. Ay kaslawa para. Sampai no yung balang ang sponsor niya. Raptor nito. Sige sir. Ayan o. Oh. Baka hindi lang maganda yung pagkakalagay. Okay. So nakita nyo naman dun sa loob. Pero para ano mga boss, ikutin natin ulit mga boss. Ikutin natin para makita nyo. Ayan, yung bawat sulok ng bahay. So kulang-kulang 100 square meter po. Okay. Okay, good morning po mga boss. So ayan, pupunta po tayo sa San Clemente ngayon. So meron po tayong papasyalan na project. So tingnan po natin. Tapos ayan, hintayin po natin si Architect Oliver. Si Architect Ian nandito na. So sila po yung mga kasama natin. Tapos i-update po natin yung modular cabinet dito sa Santa Ynez project. Ampay mat. Okay, good morning mga boss. Ayan o. So, na-assemble na po yung mga iba. Tapos yung iba dito. So dalawa lang po sila ngayon dito mga boss. Yung iba hindi nakapasok Lunes. So hindi na maiwasan talaga na minsan hindi makapasok dahil nasarapan sa tulog. Ayan. So ito po yung pupunta sa Santa Ynez project Santa Ynez. Okay. So kahapon nga pala despedida ni paring Michael sa Arayat. So pumunta po kami kahapon doon. So ayan, nagkita-kita po yung mga kumpadres. So meeting po kami, nag-meeting lang po kami doon. So ayan, for the kumpadres lang naman yung okasyon na yun. Kaming mga kumpadre bago umuwi si paring Michael. So ayan, pakita ko lang po dito yung kaganapan kahapon bago tayo umalis papuntang San Clemente. Okay, good morning mga boss. Ayan may pupunta po tayo ngayon. Punta po tayo kala paring Michael. So despedida po niya. So ayan, dala tayo ng bonsai para kay Maring LM. So dalawa yung bonsai ko na bougainvillea dito. So isa na yan. Tapos yung isa dito. Ayan bougainvillea. So papalit na ng dahon. So dalawa po siya. So tara, punta natin siya si Buddy Jess para may kasama tayong biyahe. Si Buddy Noli hindi makakapunta kasi may emergency na pinuntahan. Ayan, tara, punta muna tayo kala Buddy Jess. Okay, arayat na po tayo mga boss. Okay, dito na tayo sa TikTok Road. Papunta kila paring Michael. JP Muscle, nandiyan pa si JP Muscle. Wala yata si Ayun. Hello, what's up? What's up?
Eh, mga boss. Ano, punta ka mamaya doon? Saan? Doon, kailangan pa rin, Louie. Ay, teka, para yung Michael. Ano meron? Despedida. Ni, paring Michael. Oo. Alis na. Oo. Ayan, good afternoon po. Ayan, oh. Ewan ko lang mapasyal mamaya, titinda ko eh. Titinda ka ba? Sige. Hanggang gabi naman kami doon. Hanggang gabi. Oo. Sige. Okay, sige. Nakita na lang mamaya kung katapos ng Oo ah. ng Silip na nga. Si Boss Rex, nandun? Oo, kompleto. Sige. Ayan. Okay. Si Kabakal nga pala yun mga boss. Kabakal, mga tropa po natin dito sa Arayat. Kabakal. Lapit-lapit na tayo. Dala paring Michael. Ayan, shoutout kay paring Louie. Ayan, kapitbahay lang po sila rito. Mga compadres natin. So, meeting ito ng compadres, despedida ni paring Michael. Ayan, no? Ayos. Okay na kaya rito. Doon ako yata sa likod ni paring Jimmy. Dito na lang tayo. John Toy. Doon na sila sa loob, no? Dito na tayo sa labas para makalabas tayo kagad. Papaalam. Oo. Madaling magpaalam. Doon para mahirap kasi doon pag mahirap kasi doon pag pauwi na. Okay, dito na tayo mga boss. Andito na si paring Jimmy. Paring Jimmy, si paring John to, andyan na rin. Si paring Rex, andyan na rin kanina pang umaga. Maaga sila ngayon. Si paring Ronald na lang. Ha? Doon naman to dyan? Pare. Ha? Happy birthday. Pare. Ay, kasama ko sana. Si Buddy Jess. Pare. Ay, Ton. Kaya mo na kayo kaya pare? Oo, kumain na kayo? Mga gabi. Kaya natin hindi nakita. Oo nga eh. Parang nung gano'n lang. Mas paring nani, wala. Wala may emergency. Tinakbo niya yung niya. Biyanan niya sa ospital. Oo, kasama sana. Tinakbo niya sa ospital. Biyanan niya. Bless kinino. Oh, bless. Uy, galing ni Buchucha ya. Galing Very good. Oh, bless na agad lahat. Oh, bless ulit. Oh, bless ulit. Ayun pa. Ayan.
ayun mga boss, andito na po tayo sa pupuntahan natin sa may San Clemente kay Ma'am Shane Mall. So tara, kasama natin sila architect. Pagsukat ada metros ta? Ate, metros mo ba? Kaya may isa. Yeah. Good morning po. Good morning sir. Good morning. Sila architect ano? Oh, ito gusto kong pamutungan ito para may atong garahe. Ah, Kung pwede ito. sige po sir. Side gazebo. Saan po yung si architect Oliver po? Oliver, taga saan kayo? Sa Santa Ignacia rin po lahat. Mga Juan, kabagya kami. Kabagya kami. Kabagyan ka. Titi gray sir. Titi ko may cut dati nag-rig ang rumor dyan. Juan sir. Ano gray din sir, Raji ko lang. Tubular sir. Tubular lang. Tapos di roofing polycarbonate. Polycarbonate sir. Nagbit sa mga perdi ka. Ada mo taji ano, aji solid nga kwa. Ada ji Watertight twin wall. Juan. Ay kaslawa par. Ang pino yung lang ang standard niya kasto napuno. Mabali mo taji sir. Mabali mo taji. Natitibay sa mo lang no kastay. Juan sir, pag matagalan, ata. Nga maji gamin, pang ano lang gawin aja, ito pintas lang kikitan. Pintas ang No kajay gamin sir, tada shades na. No ajay plastic. Juan. Nga madama tinatip kang karjay, lalalo di kajay nakapal. Juan. Solid Hiro nga tayo kwa. lang gan. Juan. No sigurado. Aja mas Tamaan na Juan. data ko sensor. O may relocate data. Ay sa. Juan. Urit tatingnan mo ka na no may relocate data ya. Kasano ti ko na plat nga kasjay. No. Juan sir. Pagkadya kami na dyan ano nan. Okay, dito naman tayo mga boss. Ate lang anan na. Question dagi ko. Ate latpan. Tigid. Ate ito na. 4.8. Jay. 4.8. So gazebo naman dito mga boss. Gazebo. Doon sa kabila yung pergola naman. Iteres mo na ako ba? Iteres ay flooring na, no? Stop mo. By 6 meters lang. Oo. Uri dun pa yung kapanda ano at space din tayo Kasi tamo. Toy, Pagkasay? 1 meter. No. Sabi din na pakunan ng watang mula. Ito. Ipatingnan talaga natin. Gabay ka mga natin. 0.5 lang ito. Yan, this one 0.5. 0.5. Good ba? 6 meters. Isa na. So gazebo. Aji gazebo tayo sir, dapat i-read daw na? Dati ano na? Full dami. Amen. Agli ka sir? Sige sir. Kajay mo lang sir. Kasi lakas dyan. Napimpindas ko man o may kabilamin di purner nga dyan. May naglawlaw, sir. Sarming sir? Sarming? O kwa? Diyan ka muna ko niya tinapintas. Ano ya? Ti ano? O railings lang. Ano ba, sir? Ano ba ti ganyan niya, sir? Pakitin? Okay. So tara na mga boss. May raptor nito. Sige sir. Titi, kurso na alas kayo. Hindi yung nga hayaro sa gano'n. O sir, loan tibang ko.
Talagang Yan, sir. Yan, sir. Salamat, sir. Sige, thank you ah. Yan, sir. Hindi na yung cost voucher ni Arcade Balibaria. Madre. So, punta po tayo ng Aguilar Project. So, malapit-lapit na kasi rito. Tapos mamaya sa Camellia. Camellia. Kay ma'am... ay, hindi pa nag-reply. Sabit ko ah. Aguilar muna tayo. Madami yung cost voucher ya? Okay. Andito na po tayo sa Aguilar Project mga boss. Update po natin. Kaya lang, may nagpapatugtog. May nagpapatugtog. Ano tayo mga boss? Copyright. Hello, madam. Hello, Mother Earth. Ayan mga boss. Ito pa yung perspective ng project natin mga boss. Ayan no. Kompleto na yan. So lagyan na lang natin ang background music. Ayan na oh. Ganda na oh. Ang ganda na. Wow. Hello, mother. Mother, I want to read your site ta. Pasyari mo lang sir. Sige sir, ay madam, yanok lang. Vlog ko pa eh. So ayan mga boss oh. At dati itaot ta? Awal, ay pintor na eh. Sige. Aji Yaspe. Wan. Kanata na blind ribbit. Okay, ganda na mga boss oh. Ang ganda na. Aji ko bigatan eh. At ribbit. Okay. So ayan. Kita nyo naman dito sa kabila. Ganda, kahit sa muting na maganda. Pati sa likod medyo maganda rin doon. Pero talagang ano niya dito sa harap tsaka banda ron. Pero kahit punta ka rito maganda pa rin. So naka-elevate po siya. So ayan, punta tayo. Malapit na tayo mag house tour dito mga boss. Ayan o. Uy, ang laki ah. Ang laki ng ilaw ah. Laki ng ilaw ng ligay mga boss. Lugtan man na dyan sila Brad. Lugtan tayo man na sila noong napintas. I-warm white mo para makita ito yung video. Matakas ba? Ganun, warm white pa. Ganda na oh. Ang ganda na. Ang ganda na. Wow. Dito sa kabila. Siyempre, maganda rin to sa labas. Lalo pag nilagay ng mga ilaw doon. Ay, wala pa yata ilaw sa labas. Ay, meron na yung iba. Tapos ito yung ano, sa may common CR. Ayan o. Ganda na. So, linis. Konting linis pa. Tingnan natin sa kabila. Ano ito? Ate, inikat po ba ito ba isa? Ate, silawit toy. Ito na eh. Silawit niya? Buwan natin silaw na ito. RGB. Ayan, ayan. Ayan na, ang ganda oh. Ito yung sa may mga baso. Sa may master bedroom. Ano?
Dito. Nih. Dito. Ada. Ganda. So ayun mga boss, so sa mga gusto magpagawa ng bahay, ayan, mag-inquire lang po kayo rito. Mag-inquire lang po kayo, mag-comment lang po kayo mga boss. So design hanggang structural hanggang finishing. So ayan mga boss. So mas maganda pa to pag gabi, makikita mo yung ano nito, yung mga ilaw dito sa labas, mga shades niya. Ganda. Okay, so dito sa modular cabinet natin mga boss, so papabricate pa po natin ito sa bahay, tapos deliver na lang dito pag natapos. So yun na lang naman yung ano dito, hindi pa tapos. So dito okay naman na. So ang kulang na lang dito yung ano, si sir na siguro magpalagay ng shower enclosure. Aji shower enclosure, aji ano, inisaran na si sir na no, shower enclosure. Pero siya na yun, di ba? Si sir na po yung gagastos dun. Ay ano, bahala dyan. Pati dito sa kabila. Tapos mapapansin nyo doon sa part 1 ng video natin, yung 3D animation pala na ito. So meron pa po tayo nilagyan na TV console dito. Tapos may mga tubular po dyan. Ayun mga boss. So wala pa namang ano si sir, wala pa naman siyang desisyon. Tapos dito sa kitchen natin, meron din akong nilagyan na floated panel. So ganito na lang po yung gagawin dito. So proposal lang naman yun. Kung magustuhan ni sir, okay. Kung hindi niya magustuhan, okay lang din. At least naglagay tayo ng ano, nagbigay tayo ng mga proposal na ito, yung 3D animation natin. Okay na yung ilaw na naman bakit hindi lang maganda yung pagkakalagay yung ilaw sa bar counter? No, hindi, naglulos lang yung pagkakalagay lang siguro. Tapos isa pang ano na dito, nagpalagay si sir ng ano, baseboard. So makikita nyo may baseboard na po tayo nilagay dito. So ayan, so additional na lang po yan. Pero doon sa ano namin nun, hindi po kasali yan mga boss. So additional na lang po yan, mga baseboard natin. So itong baseboard natin, parang yung cornisa rin po natin yan, hindi po siya inaanay. So maganda rin. Ganda. Ang ganda na. Ayan no. Ay, shoutout kay Sir Noel Polios po. So birthday niya yung nakaraan. Ilang taon na si Sir Noel, sir? Ay, mother? Na, sir, 31 na, hindi February 7. Oh, nung last week, birthday niya eh. Hindi siya nang invite. Paluluwasan ng Manila, nanganda hindi walang tan. Doon na sa Manila po sila mga boss. Diyan na tangakwan. Mother ni Sir Noel. Si Mother Earth. Okay. So nakita nyo naman dun sa loob. Pero para ano mga boss, ikutin natin ulit mga boss. Ikutin natin para makita nyo. Ayan, yung bawat sulok ng bahay. So kulang-kulang 100 square meter po itong mismong bahay. Ayan. Dito po yung side, tapos dito yung sa may back, sa likod. Ayan, ikot tayo. Parang house tour na rin mga boss Parang house tour na rin. Pero may kulang pa. Ayan, ito yung sa kabilang side. Ganda na. Napuno ng ilaw. So ang maganda kasi yan sa ano, pag may mga ilaw lagad yan, isa pa yung nagpapaganda sa bahay lalo na pag gabi.
So magastos nga lang, mapupuno siya ng ilaw. Siyempre pag maraming ilaw, mas maraming kang magagastos. So dito, daan din tayo rito mga boss para makita ninyo. Okay. Ayan o. Okay. So room 1, tapos room 2. So ito yung gamit sa ano, sa modular. Tapos room 3. Okay. Tapos ito yung room. Master bedroom. Okay. So ayan. Siyempre may drainage din dyan. So ito hindi lang basta design ito. So nagpababa siya. Nagpababa siyang ganyan. Itong natin, drainage natin. Nagpababa siya. Para yung tubig pumunta lahat doon. So ganun din doon sa kabila. Tapos ito yung master bedroom. Okay, so mapansin nyo, hindi na siya nagpalagay ng ano, center light. Ceiling pan na lang po yung pinalagay niya ni Sir. So si Sir na rin bumili niyan. Si Sir Noel. So patayin na natin to. Tudasin na natin. Ay, nakabukas yata. Patayin na natin. Ayan. Okay. Dito naman. Tudasin na natin. Ayun. Pati dito. Okay. So, ang ganda na. Dito pa. Pati dito. Okay, malinis na. Malinis na tong area. Pati dun sa labas, naglinis na rin po tayo. So yung mga ibang tubo, tinanggal na po namin kasi kailangan na rin namin sa ibang project. Kaya namin tinanggal. Okay. So yan mga boss, balikan na lang po natin ito sa susunod na week. So kailangan na natin ulit tumanggap ng mga house project mga boss. So PM lang po kayo sa mga gusto magpa-build. So design hanggang structural hanggang finishing. Pwede po kami. Kasama sila architect. Shout out mga boss. Shout out. Mga kasama nating ano, arkitekto. So halos magkakamag-anak din kami mga boss. Mga pinsan. Sama-sama kami dito sa project. Okay, tara na mga boss. So ayan na. Okay na. Punta na rin tayo. So ang naiba lang sa perspective yung sa may gilid. So kinulayan po natin ng kulay gray. Makikita nyo doon. So yun lang naiba. So tara na. Okay, so umalis na si Architect Ian. So uwi na rin si Architect Oliver. So ayusin nila yung mga drawing natin sa susunod na project natin. Okay, medyo maaga-aga po tayo ngayon mga boss. Okay. So sige. I-update naman natin yung ano, yung kitchen cabinet sa Santa Ynez project. Tapos dito wala na pong gumagawa ng kornisa rito. Lahat ng order na gawa na po. Tapos ito po yung ano, pag-ipatay mo ngayon muna. Okay, so ito naman yung sa Santa Ynez project. Okay. Eskolado na yan, Bads. Eskolado na to. Okay. So, mga
tayo ng improvise. Fountain East project. So malapit-lapit na. Malapit-lapit na yung pag-install dun. Okay. So, ayan lang yung vlog for today po natin mga boss. So, ayan. Nandito muna yung vlog for today natin. So, ako rin, meron din akong gagawin ngayon mga boss. Kaya medyo maaga po akong umuwi ng bahay. Okay. Kita-kita na lang po tayo sa susunod na vlog natin bukas. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.